Yun o. Ito ang daan. Bagong daan. Mount Bantay Tirad. Ayun, Bantay Tirad. Yan palang Bantay Tirad eh. Kung titignan mo parang Asan yung susong dalaga dito? Masukal pang daan kasi walang umakyat dyan eh. kauna-una ang taong nakaakyat. Gagawa natin ng daan para yung mga mountaineer eh, makaakyat din dito. Ayan o, masukal. Masukal. Mama. Ay, yun pala ang purpose nun. O, ayan na po. Medyo masukal po sa daang ito. Gagawan po nila ng daan. Ito na, sisimula na. No other way. Ikaw maghanap ng other way. Huli ka, balbon. Sinasali mo yung sarili mo. Asan tayo akit dyan? Mahirap pakyatin yan. Bungan. Magbabaging tayo dyan ah. Ayos yan. Mauna na kayo. Very good. Magaling po ang nakaisip Magaling ang nakaisip nito. ng content na to. Ayun oh. Yung mga gustong umakyat. Oh, puntakin nyo lang kami. Virgin. Virgin na virgin to. Ay, awit. DJ. Hindi naman ang daan oh. Oh. Ha? Taas yan. Para na kayong nakapunta ng ano, Damas. Damas, mas malupit nga ito sa Damas. Ha? Malupit nga ito sa Damas. Mas malupit pa to sa Damas? Oo. Oo. Di ba nakakakit ka na doon? Tingnan natin. Parang Damas nga oh. Sa paanan ng bundok niya eh tatawid ng ilog.